the Philippine Health Insurance Corporation will give PhilHealth ID cards to 727 Kapatiran members to be received by Mr. Antonio Agabon. As contribution to the peace process, the province of Aklan will turn over the 5 million cocoa oil mill project to be received by Ms. Jessie Batoy. The Technical Education and Skills Development Authority will give certificate of completion for well water drilling training to Mr. Rinaldo Ebon. Thank you very much, Mr. President. At this juncture, may we now request Secretary Carlito Galvez Jr. to introduce the President. Mga kababayan, ang ating minamahal na Presidente, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Salamat po. Kindly sit down. I have a prepared speech by my office in the akin, 2 pages. So, basahin ko lang para di ga sakit ang kasing-kasing sang type ani. So, but before that, let me say my salutations, Presidential Advisor for Peace Process, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez, and the other members of the Cabinet. Presidential Advisor for Visayas, Michael Lloyd Dino. Senator Bongo. Joint Enforcement Monitoring Committee, GMCO, Co-Chairman Cesariano. Kapatiran para sa Progresong Panlipunan, Co-Chairman Veronica Tabara. Di ko siguro alam, we've met many years ago. Ang mahal mong sawa mo noon. Si Tabara. Nakita, nag-usap kami noon. Lieutenant General Noel Clement. Yes, sir. Local government officials of Capiz Province. Why? Aara. Other distinguished guests, mga kababayan, I am pleased to join you on this historic day as we witness the full and immediate disposition of arms, ammunition, and explosives of the revolutionaryong Partido ng Manggagawa Pilipinas, the Revolutionary Proletarian Army, and the Alex Bong Cayao Brigade, Tabara Padua Group. Marami ito. I acknowledge the unwavering dedication, effort, and hard work of the Office of the Presidential Advisor on the Peace Process, the Armed Forces of the Philippines, the Philippine National Police,
and all partners who worked together tirelessly through the years to finally end the hostilities between the government and this armed group. The approval of the signing of the clarificatory implementing document of the 2000 final peace agreement and the implementation of its provisions are necessary in achieving lasting peace in the country. This occasion marks another step closer towards building of a peaceful and prosperous nation. I am pleased to note that this peace-building program has also a social and economic reintegration component through which the government will provide support to enable returnees to become productive members of society. The immediate disposition of arms, ammunition, and explosives of more than 700 members of the Revolusyong Proletariat Army. Hindi kasi ako rebelde eh. Kayo man yan. Almost Alex Bongkayo Brigade Tabara Padua Group is complemented by the provisions of livelihood assistance to the Department of Social Welfare and the development of armed forces of the Philippines and the National Housing Authority. They will receive a startup provision of shelter through the NHA assistance, which have immediate transition program. I encourage all 227 returnees to take advantage of this opportunity to start anew and lead a productive life with your families and loved ones. Be assured of the government's full support for your reintegration to the mainstream of society. I urge all concerned parties to continue working together to ensure that the fruits of the years of peace negotiations will not go to waste. As we sustain the gains of the peace-building efforts, I enjoin all Filipinos to make the Philippines a better place for everyone, where we can live in harmony and at greater opportunities for an improved quality of life. Before saying my goodbyes, may I be allowed to share with you my thoughts about this aberration in our society. Alam mo, sa totoo lang, hindi naman kayo. Ako, my father is from Cebu. Though my mother is a half Maranao, because my grandfather was a Chinese. Ngayon, we were doing business in Cebu, Leyte, Bekira yun eh. But maraming kompetensya Cebu at that time in the late 40s and 50s. Everything was not in its proper, appropriate places. And so most of those who fought in the war, mostly military men, including my father, si Lalianos, who was a major, Almendras, who was also a leader of his group, ventured to Davao. Alam mo, pagdating namin doon, we found out na yung sloganeering ng mga Amerikano hindi pala totoo. Because they were there, they were the imperialists who came after the Spaniards and took over the country by subjugation. They wanted to exploit the richness of Mindanao, but they could not find Moro working for them. So
meron silang ginawa. They offered homesteads, yung mga cadastral lands noon. Sabi nila, go to Mindanao because it is the land of promise. But actually, kukunti lang yung naitabi nila para sa mga tao. At nagkaroon ang problema kagaya sa ibang lugar ang Davao. But it was not because of walang feudalismo. There was just a scrambling for the lands. Kaya karamihan yung mga Ilocano at mga Ilonggo pumunta ng Mindanao. Nagtrabaho. Jensen was a lagging area at yung mga kahoy nating magaganda nandoon na sa Amerika sa mga bahay nila. As a matter of fact, if you go to a mansion there, and they would always tell us, this is Philippine mahogany. So, medyo ubos-ubos na rin. Kami pumunta doon, found out that there were no available lands. At kung ano man nabili namin yan, bili yan from one person to another. Wala yung ibinigay talaga na lupa. And that contributed to what is now the war in Mindanao. Because they felt ang Moro were deprived of lands by the coming of the Christians in droves. And if you are not a Maguindanao-speaking guy, Iranon, o Maranao, Maguindanao, Calagan of Davao, and the sub-tribes in between, and dito sila Miswari, Tausog, ay ganon ang nangyari. That was the picture. Land, still land. But eventually, ang mga Ilocano, mas magdali nag-mingle sa mga Moro. So North Cotabato is at least fundamentally peaceful. Kasi nakisama yung mga Ilocano. Ang Ilocano kasi pagkalupa. Gaabot ng mga Ilonggo, ara diya sa norte, hindi marin magpalugi. After harvest, kunin yung harvest. After planting, Ilonggo sa imo ng retreat, why surrender? Yung Ilonggo, kayong mga ditong Ilonggo, iba ang Ilonggo ng Mindanao, palaban yan. Talagang palaban. But they were able somehow to create a life there. And if you go to Jensen or dito sa Matalam, it's all, if it is not a Maguindanao dialect, it is really Ilonggo. And if you go to Jensen, the dialect in Jensen is Ilonggo. And they were there. Ang nauna kasi dito sa Davao City, yung mga Bulanon, because of the proximity. Isang gabi lang ang barko dyan, dadating ka na ng Cagayan. So, dyan nagdatingan ang Bulanon, Liteño, Cebuano. But by and large, ang Mindanao is a Cebuano-speaking island. Dito, at mabuti na lang nandito si Secretary Castriciones. I have to date, hindi lang ako nagsasama ng media, kagaya ng sila, ayaw ko yan sila. Ayaw ko kasi hindi na ayaw ko na personal. Ayaw ko ng publicity.
Makati ang puwit ko dyan. I just go around distributing lands, and I have distributed so many thousands of the land titles now. Gusto ko pang tanungin, maya na yung pakpak, di pa nga ako natapos. Tanungin si Casillones ng DAR, are there still available lands that fall within the ambit? Of course, this is no longer land reform. But yung na-award doon sa mga beneficiaries, are there still beneficiaries na hindi pa nila nakuha? But naman, sir, it's the law. Alam ko na masakit sa inyo. But the law says that there will be land reform, although Cory, in-exempt niya yung lupa niya, yun, that was the fly in the ointment. Yun ang nakalitsye doon. Pero lahat kinuha nila. Pero ang batas nagsasabi kasi, isauli mo sa tao. Do not hate the Filipinos. Lahat naman tayo biktima ng Espanyol. Wala akong inaanong Espanyol, ha? Yung mga gwapo na Espanyol, hindi kasali yan. Yung mga pangit. They came here, they conquered the country. They divided the land and gave it mostly to the insulares. Yun yung mga Espanyol na hindi na umuwi doon sa Espanya and awarded thousands of lands. Yung friar lands. So for the longest time, kayong mga mayaman dito banda, basta may tubo, do you know why? Alam mo kung bakit malakas ang tubo noon at maraming yumaman, nagbilyonaryo? Because of the sugar quota. Na may preferential tayo because we were a colony of America, na kung sino yung makahawak ng quota siya ang mag-export. Malakas ang sugar noon. Ngayon, patay na. Kasi ang sugar, makukuha mo na sa lahat. Makukuha mo sa corn, makukuha mo there's a new plant in South America, yung leaves. Marami ng pagkukunan. So yung mga may-ari ng sugar mills o plantation, do not blame government because this is a free market. Kung siya, we are member of the WTO. Labas, export ako sa iyo, maka-export ka sa akin. Ngayon, marami ng kompetensya ang sugar. So talagang nag-dive. Pero ganun pa man, sabihin ko ngayon sa secretary, I will go by 2 years and so many months from now. Kumplituhin na niya ang land reform dito at ibigay na ang lahat ng lupa sa gobyerno sa tao dito para to complete the story. Kung wala namang silbi ang lupa ng gobyerno, hindi namang ginagamit, ibigay mo na sa tao kay may problema tayo. That's my offer to the communists. Bibigyan ko pa sila ng bahay. Kayo, mas lalo na kayo, kasi nagkasaulian tayo ng loob. There has been a reconciliation between our warring principles. Prinsipyo lang naman eh. Nakikita ninyo ko. Ganon man ako noon. Kaya sabi ko, nakita ko na si Tabara noon. Estudyante pa kami. At ganon rin. Punta kami ng Mindanao. Wala man pala. So, meron talaga. Dito, binigay.
Tapos yung mga asyendero, huwag kayong magalit sa akin kasi ako yung nagsasabi lang ng totoo. Yung mga asyendero, for about 200 plus years, you were lording it over the people. Binigyan kayo ng thousands upon thousands ng mga tubuhan. Ang tubo was at that time expensive, and we had a preferential treatment from America para ano ang hold nila sa Pilipinas. So yung mga sugar quota, yun ang racket ng mga mayaman. So, kayong mga asendero, every bagong modelo ng Mercedes-Benz, mga bahay ninyo, mga anak ninyo sa Amerika nag-aral. But there is always a time. Noon, nang mahal pa ang sugar at kayo ang humahawak. Ika nga dito sa Biblia, there are always a time for everything. May panahon kayo na you were wallowing perhaps in money, pero ngayon, makibagay na kayo. You ain't not that rich anymore. Kasi there's a big slump sa sugar. So, ang gusto ko, kasi meron pang binigay na sa beneficiaries tenants at binili uli. Look, bing ko na sa inyo, sa panahon ko, I will not honor that sale. Kung sabihin mo na binili mo uli, mahirap yung tao eh. Maybe for the first time in his life, he got hold of so much money. At iilan lang yan. And yet, when it is gone, dissipated, either intentionally o sa mga gastos sa buhay, wala silang mabalikan. If they would insist, because it is prohibited to buy itong mga lupa na binigay sa land reform at binili ninyo at gusto ninyong gusto ng tenant kunin at ayaw ninyong ibigay, I will side with the tenants. Kasi alam ninyo na hindi ninyo pwedeng bilihin yan. So, pagdating sa akin, kung magdating sa table ko, I will not honor that contract. Do not give me that shit. Ayusin lang ninyo na yung nabili na pinagbili ninyo, nabili ninyo sa mga tenants na meron talaga silang kabuhayan. Pag hindi babalik tayo sa dati, then we will have again another trouble. The law has come up with a mechanism for you guys, kayong mga farmers, mga tenants na mainyo, live it that way. Gusto nyo tulungan yung kapwa-tao ninyo, di pahiramin ninyo ng pera o bilhin ninyo yung tubo nila. But for you to get the land back, I don't think that I will honor that kind of. Bali, wala. Ang aking konsuelo lang dyan, hindi sabihin ko, bayaran mo lang. Pinagbili mo, ngayon wala ka ng pera, o sige, magtanim ka. And government can always provide assistance. Ako wala akong problema. Maubos ang pera sa gobyerno, mas mabuti. Sa tao, mas mabuti. Putang ina, ninanakaw lang rin yan eh. Kita ang sakit ng ulo ko. Corruption dito, corruption doon. Kaya might as well give it to the people. Yan mo na sinasabi ko sa cabinet members ko. Bigay natin lahat yan.
Nanakawin lang rin yan. Yan ang Dutch method. Dito sa inyo, malakas ang... Bakit? Sa Davao, Mindanao, punta ako ng bukid, kukuha ko doon ng karamihan doon, lumad, natives, kukuha ko. Bubula, yan, bakit? Bakit siya may... Doon, may plantasyon. Bakit kayo dito walang titulo? Ngayon, madali makuha. Pero yung taga rito sa Negros, pati dito sa lugar ninyo, may problema tayo. Kasi ang rebelde dito, merong history na sa utak niya. Na for years, ang lolo niya at ang tatay niya ay trabahante lang at wala talagang alibyo sa buhay. At nakikita niya yung mga mayaman na magkapapera, bili ng mga kotse, kung saan nag-aaral mga anak. There was a time, there is always a time to be rich, filthy rich, plenty of money, but a time also to be just within your earning capacity, minus yung kinuha sa development ng bayan. So yan ang intindihin niyo. Dito, gaya ng sagay, inubos ko na doon kasi ang problema nitong NPA, komunista talaga na true and true. Ako, noon, sabi ng mga military, left ako. Well, dayo lang kami sa Mindanao. Nakakita ko gaano kahirap kami. Hindi na ngayon. Magbubulahin ko kayo. Pero pagdating namin doon, nakatikim rin kami ng demolition. And to think that my father, many years after, became the governor of Davao. Nagpunta kami sa Davao, na-demolish yung bahay namin. Yung likod ng Ateneo de Davao. It was, tawag nito sa, wetland, pagat-patan. I don't know if that's the word sa inyo. Tayo kami na kugon para pagkain sa kabayo. May tartanilya pa man noon. Kaya yun, mahirap na. Dito, kakita nila generation after generation after generation. Ang pamilya nila walang alibyo. Davao, wala kasing binigyan ng except, of course, yung Wallstrom. Yung mga Amerikano, binigyan nila ng 1,007. It's now being planted with banana by nasa kamay na ni Kuhang ko. Yung Padada, if you've been assigned there, Padada hanggang used to be known as the Christensen plantation. Isang Amerikano lang. Malita, kay Durumal plantation. So, yung Turil, Rasa yan, Bigano, then Davao City, yung Bangkiruhan, kay Marpori. Ito yung mga tisoy. Sila may-ari. Then the Garcias, yung downtown Davao. Yung the whole of Santa Ana, Garcia yan. Kaya lang na-expropriate ng gobyerno. So, dito tayo sa lupa lang. And never mind, alam ko nagsakit loob ninyo kasi ilang taon nagdadala-dala kayo ng armas. Wala. Sinira pa doon. Don't not worry. You are part of government. Magkasama na tayo ngayon. Kung ipitin kayo ng mga komunista, at if they really want trouble, I will give you
in new firearm. Mas maganda pa dito. Ay, ang barili nyo, madumi na yan. Hindi na nga magkak yan. Wala na yan. Wala nang, when the bullet goes out of the barrel, may rifling yan. Umiikot yan ng sarili niya. Bilis lang. Kaya hindi nawawala paski may hangin because it has its own momentum. Yan. Hindi na ka. Kaya target mo yung sundalo dyan, natamaan lang sa paa. Pero kung ito sila, ako ay warning. Ako, putang, pag you begin to fuck with these guys, I'm going to arm them. Sirain ka, wala na yan. Bigyan ko yung armas kayo. Sumama na kayo sa gobyerno, di gobyerno na tayong lahat. We are now duty bound to protect you. And if you think that you are in danger, at titignan ko that you are almost, kayo ang mamamatay, bigyan ko kayo ng bagong armas. O gusto ninyo, tangke de gira, marunong kayo. Marunong kayo mag-drive ng B-150? May 5 pa ako doon, bigay ko sa inyo. Helicopter, marunong kayo? Sino dyan marunong mag-helicopter? Kaya yan Sige, rebuild, wala palang helicopter. Sama na tayo. At itong nasaad dito sa I will honor it. I will honor it with my life. Pag ako nagbitaw ng salita sa publiko, pag sinabi kong patayin kita, papatayin talaga kita. Ngayon ang mga durugista, putang ina nila, sinisira ang bayan. Hindi lang ninyo alam, there are thousands upon thousands of socially dysfunctional family. Pag itong tatay nahulog sa droga, itong pamilya, ito bagsak na. So if you want, may kalaban ka, bigyan mo lang ng droga ang anak. Then, that family would have a hell of a problem to solve. Kaya itong droga, pagpatawarin talaga ninyo ako, at sinasabi ko, kaya sa human rights, nakikinig man kayo, iwasan ninyo ang droga, puro tayo Pilipino, mahal natin ang bayan natin. At hindi ako papayag na masira ang mga anak natin. Kasi pagtanda natin, yun ang mga anak natin, yun ang maghungit sa lugaw mo, magbili ng medisina, wag naka-ospital ka, yun ang maghanap ng pera, magprenda ng lupa, at pagkamatay mo, yun ang maglibing sa iyo at iiyak para sa iyo. So, itong droga, talamak na yan. It's really, araw-araw, makita ka, droga. Kung hindi ba naman talamak, every dyan sa, anong news niyan? Sa crawler, yung crawl, tumatakbo. Kita mo, may droga talaga, every day. At every day may namatay akong pulis. Sigurado, nga totoo, buong Pilipinas, may isang pulis ako patay. 2. Itong mga human rights, ang binibilang, yung patay na putang ina niyang kriminal. Hindi na lang binibilang yung mga biktima. Yung nanay, rape, patay. Yung asawa na nanay na butar, bulag, rape, patay. Yung bata sa Makati. Narinig ninyo yun? O droga. Tinalian niya ang bata. 1-year-old. Tapos,
ipinilat niya ang ari niya sa puwit ng bata. Makati. 5 days ago. Patay. Tapos, kinagat pa niya yung ari ng bata. Parang tinagal niya. Ang human rights, hindi nagpapublish ng putang ina kayo. Litse. Ang gusto ninyo makita, yung puta na katihaya dyan, patay, pinatay ni Duterte, extrajudicial killing. Sabi ko sa iyo, pag sinira mo ang bayan ko, talagang papatayin kita. Wala akong human rights man. Ikulong man ninyo ako pagkatapos, bitayin ninyo ako, barilin ninyo ako, okay lang. Pero hanggang ako pa ang presidente, huminto talaga kayo. Pag hindi kayo nahinto, sa panahon ko, sa termino ko, mamamatay ka talaga. Magpangkahan na lang tayo. Hindi ko talaga matanggap. Sa panahon ko, sabi nila, panahon ni Duterte, nagkalitsi-litsi ang bayan dahil sa droga. Huwag sa panahon. Not during my time. Huwag mong gawin. Talagang tutudasin kita. Human rights, hindi kayo makatulong. Maya na lang. Saan ninyo ako kulungin, okay lang. Basta may linte nga taga Bacolod neng guladala ka ng toko dito. Di lungga man Ara mo tong pet mo na toko, dadala mo. Linti ng husband ka. So yun ang ano ko. Those are my thoughts on the matter. Wala kayong problema. Kung ano yung binisaya ka, kung anong gisaad na mo, ano yung pinangako namin, totoo pa rin ko yan. Hindi ako nagsasalita sa publiko. Hindi ako basta-basta nagsasalita sa publiko. Hindi ko, pag sinabi kong totoo pa rin ko yan. Pag sinabi kong patayin kita, patay ka talaga. Kaya huwag mong lukuhin ang bayan ko. Huwag mong sirain ang bayan ko. Saka kayong mga NPA, pag-isipan ninyo mabuti. You cannot keep on destroying the country. 53 years of violence. Hindi naman kayo nakahawak ng isang syudad. Tapos yung kanyang mga membro ninyo, may interview ako sa Davao, hindi na nakakita ng pamilya for 10, 11, 12 years. Yung iba namatay na lang. Kaya yung mga NPA, alam ninyo yan? Nililibing ka lang dyan sa gubat. At ang mga pamilyang iniwan ninyo, lalaki na walang tatay ng nanay. Ganyan ba ang buhay? Is that, ganon ba talaga ang tingin ninyo? Ganon kadali? You know, itong civilization, lumaki ito, lumubo. Pero it was not a product from the first President Truhasangan. It was not because of the so many rebellions perpetrated against government. It did not come about because of a revolution. It came about dahan-dahan lang, nag-evolve tayo. It is always a product of evolution. Well, hindi na uso kasi yung ano. Kaya lang dapat ang gobyerno, titignan mo na, look back. Tignan mo sa likod. Hindi ako nagyabang.
Yung Boracay, napakalinis. Nung nakakampanya ako, nagdaan ako dito, hindi man niya ako pinansin. So, diretso na lang ako. Wala man, sige ako babay, wala man nagtawa. Bantay lang kayo. Diretso na lang ako. Wala, Boracay, ang baho. Pinalinis ko. Sabi ko kay sekretary Anyo, pati sekretary si Mato, ayusin nga ninyo yung Boracay. Kinabukasan, yan ang cabinet military. Ura mismo. Pag kinabukasan, lupad si Roy doon. Covered kagad ng media. Paglabas ng newspaper kinabukasan, nandiyan na si Simato, nagpapatrol na sa tabing dagat. Pero yung mata niya, kasi close up yung tingin, nakatingin yung mata niya, close up yung camera, nakatingin doon sa dalawang babaeng puti na kabikini. Sabi ko, General Simato, puro may sila general, ang utos ko sa iyo, linisin mo ang dumi. Huwag mong linisin yung mga babae doon. Hindi kasali yun sa Monday. Pero look at Boracay. No? Tapos paayos ni Duterte kasi ibigay niya sa mga gambling. No? Putang enak, sabi ko, maghintol. Hintay kayo. O pagkatapos, yung likod ng beach ng Boracay, sabi ko kay Secretary Casillones, ilan reform mo? Ibigay mo doon sa Itala. Kaya may lupa niya sa likod ng Boracay, ang may-ari niyan puro itak. Nilan reform ko, binigay ko. Kasi marami nang gustong ba, maglagay doon ng mga parang subdivision na cottages. Tama na kayo. Ayun, nag-agawan. Hindi ako nagpapahiro, ha? Hindi na ako tatakbo. Hindi na rin ako makatakbo. Wala, zero na ako. Hindi na makalabas ng bahay. Kaya lahat ng ginanong ko dito, puta na baka magganti. Yung mabilog na yon, ay, yung mayor ng Iloilo, lintik nga. Tapos tatanong siya kay Bong, Bong, galit ba si mayor sa... Sabi ko, Bong, sabihin mo sa kanya, siya ang isunod ko. Sumibat. Kung hindi uli ka kasalanan, bakit yung... Sa mga barangay captain, mga municipal mayor, do not do that. Baski anong bagay, istorya, bibigay ako. If it's good for the country and your place, I will go out on that. Baka ako naging presidente, wala akong, lahat kayo equally. Pati yung dito sa, of course I can understand Ilonggo kayo. Of course you went for Mar. Kasi ang Sibom, Bisaya, went for me. Ang Muslim area, nag-landslide ako because of my lola. I do not, pag hati ng budget ngayon, hati talaga. Kung ano yung ibigay sa iba, ibigay sa inyo. Wala akong na ito ibigay kay King. Wala man nagtulong sa akin. So wala ako yung utang na loob. For the first time, wala kang makita dyan sa Malacanang na politiko. Wala talaga. Zero. At wala magtawag sa akin na ilipat mo si, ayaw namin itong chief of police kasi istrikto. Hindi ako pumapayag ng gano'n. Usapin mo si Albayalde kung anong kasalanan. Military lalo na. Hayaan mo yung trabaho nila. They have a job to do. And they ought to finish it. So, kumain na kayo, no? Hindi pa. Si ma'am yung nakayelo, medyo putla ka na, ma'am. So, babay na lang, ma'am, ha? At sorry for taking much of your time, but I said,
I have to add something para makilala ninyo ako. Thank you. Maraming salamat po. Thank you, Mr. President. We shall now proceed. We shall now proceed with our photo opportunity with the President. May we call the kapatiran leaders and members to prepare.